Alright, try natin yung pa North Luzon, Nlex to Slex. Tapos orasan din natin. Yan, dry run pa lang. Start na natin yung oras. Dry run. So toll free, no charge from Nlex to Slex. Naiyax 23 kilometers. Testing. Sales tayo bababa. Sales. Alright, 60 kilometers. So magbase tayo sa GPS para mas mabilis tayo. Yung bagong tanawin din to, yun nga lang umuulan. At least nasubukan na natin yung free dry run. Hindi natin makita yung mga view, no? Sayang. Car wash. Oh. Baba. Nagbabaha pa. Right. At least na-experience natin. Hindi ko na alam kung nasan na tayo. Siguro Manila to. Hindi ko alam eh. Tingnan natin sa mapa. Bonifacio Avenue dito. Caloocan siguro. Mga cross cross joints. Stig oh. Pinalibutan yung building oh. Oh. Pag normal operation na to, mas mabilis to malamang. Quezon Avenue exit. Sunod ng Quezon Avenue, Buendia. Next exit, Buendia, Buendia. Araneta Avenue dito, nakikita ko sa ilalim. Oo nga. Okay. Araneta Avenue nga yun dito. Banawe. Ayan, malapit sa Banawe to. Diretso na hanggang Alabang. Oh, ito yung sa Araneta Ave. Takbuhang 40 to 60 kilometers. G Araneta yung nakikita ko dito sa ilalim. G Araneta. O yan, nag 2 lanes. Okay. SM. SM ano to? Santa Mesa? Santa Mesa malamang. SM Santa Mesa. Alright. Stig Big S. Ng mga likuan. Patay na naman sa mga big bikers to. Punit na naman to. The marketplace. Santa Mesa to. Sabi, astig. Ganun no. Tayo maka max 60 eh. Takbong 40. Medyo mabagal eh. Yun no, ilog oh. Sana nakikita sa Yun no, ganda ng view oh. Yun! Astig, Skyway na Skyway ang datingan. Ano nangyari? Camera
datingan. Mahusay. Ano? Haba. Yun no. Sana di masyadong yuko yung GoPro. Napakaganda oh. Sa ilalim tayo ng San Juan River ba to? Hindi ako sure. Alright, sara natin. Muulan eh. Kanina yun. Ang ganda rin ng view dun. Kaso sana napipick up ng camera no? Ano na ba to? Makati? President Quirino Avenue, Manila pa rin. Napakaganda. Lawak. Hey vlog, welcome to my guys nga pala. Sauce menu na tayo. Ito na yung Makati. Gilpuyat na to. Alright. Napakagaling. Hindi ko to susundin. Sa Sales tayo bababa. Kasi doon kami malapit eh. Although iikot pa kami ng ng Terminal 3. Time check. At least from Nlex to this part of Makati na siguro to. 18 minutes so far. Bilis, di ba? Around 40 to 60 kilometers per hour ang takbuhan. Takbon Chabi lang. May baha. Ayan, may baha. Babaha pa dito. Around Makati. Alright. 3.7 kilometers na lang sa Sales. At least makarating tayo ng Sales. Doon ko papatayin yung oras. Wala nang 60-60 dito, at least 80. Tama ba? So medyo bilisan natin ng konti. Makati na to, Magallanes, malapit na. Linggo ngayon, kaya mas mabilis siguro. Nakatakbong pa lang yun, 40 to 60. Ito, EDSA na to, EDSA. Yan, EDSA Pasay, MRT. Lapit na tayo sa Sales. Takbuhang 80. Ayan na, Sales. Shout out ATC. Shout out. Exit. Lagyan natin dito. 24 minutes. Papatayin 25 minutes, something like that. Well, 25 minutes from Nlex hanggang dito sa Sales. Takbong pogi yun, 40 to 60. Takbong Chabi, ganun lang, mabilis. 25 minutes yan, roughly. Well, thank you for watching.